ICI, kayo naman, sana more. Inip na kami. Mga korap at mga kasabwat ng korap, kayo naman. Kayo naman ang dapat alisin sa gobyerno. Katulad ng diktador na inalis ng bloodless people power. Mga tsinador, mga hindi alam ang ibig sabihin ng forthwith, at pinipilipit ang impeachment process, kayo naman ang mag-resign. Katulad ng nag-resign ng EDSA 2, ginhawa sa bayan kung wala tulad ninyo sa gobyerno. For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.